Hi mga ate and kuya, this is Teens from The Budgetarian, and for today's vlog, bagay na bagay to sa mga online sellers like me. So this time, i-compare natin itong printer na to with this printer. Differentiate lang natin itong dalawang printer nito kasi alam niyo naman madalas ito yung nakikita nyo na binibili ng mga online sellers. And alam naman natin medyo may mga kamahalan talaga yung mga thermal printer and hindi madaling maglabas ng pera actually sa mga baguhan na online sellers. So I hope sa video na to ay matulungan kayo makapag-decide kung ano ba talaga yung Waybill printer na para sa inyo, na okay sa inyo. So let's start this. So let's compare at the back. Halos hindi naman nagkakaiba itong dalawang to because andito yung power button, yung on and off, yung connector natin sa USB para sa computer or laptop, and this one naman para sa power natin. Of course, when it comes to size, kitang-kita nyo naman mas malaki and medyo bulky to, although hindi naman siya sobrang bulky compared dito na parang sobrang cutie-cutie. It is because yung paper netong unit na to is nasa labas, so hindi ko lang dala yung tray pero ipapakita ko na lang. Ganito yung itsura niya in actual kapag merong tray, so yung mga papers nandito lang sa labas. Well, this one kaya medyo bulky kasi kapag in-open natin ito, dito nakalagay or nakaroll yung paper niya. So, nasa loob. And I like this more personally kasi nasa loob yung paper, hindi madudumihan, hindi maaalikubukan. Unlike this one nga na nasa labas. That's why it is more bigger than this one. Ganun lang naman. So, when we open this, so, close ko lang ulit to. So, sa pag-open itong unit na to ay nasa side siya. So, like this lang. Mahirap. Yan. And this one, nasa side din siya. So, parang wala din talagang pinagkaiba. So again, mga ate and kuya, alam naman natin, itong mga Waybill printer nito is through heat lang. So, hindi siya de-ink. Unlike the usual printer natin sa bahay na every now and then, kailangan natin i-refill kapag wala ng ink. Pero this one, wala ng ink. So, nagkakaroon ng print itong mga papers natin dahil sa heat. Hindi siya dahil sa ink. So, okay na okay yun sa mga sellers kasi matipid. So, dito yung heat niya, and also this one, halos magkaparehas lang sila. So, kapag maglilinis tayo, alcohol or wet cloth lang, so punas-punasan lang natin para pag nagpiprint tayo, hindi malabo and hindi putol-putol. And putting a paper dito sa unit na to ay kailangan, nakaganyan siya, so kailangan i-adjust na natin siya dito, since nasa labas nga yung paper. Well, this one, sa loob pa lang, kailangan na natin siyang i-adjust. So, wala lang akong roll paper pero dapat naka-roll na siya dito. So, mga ate and kuya, both of this unit is Bluetooth siya. Bluetooth and USB. So, medyo mas mahal siya ng kaunti doon sa mga unit na USB lang. Ako kasi kapag bumibili ako, gusto ko ng may Bluetooth kasi nga nako-connect ko siya directly sa phone ko. So, kung gusto ko mag-print gamit yung phone ko, pwedeng-pwede kapag may Bluetooth ka. Kasi nga, Bluetooth compatible siya. Plus, of course, itong dalawa na to, pwede mo rin namang ikabit sa computer or laptop mo. Meron kasi tayong mga units na hindi siya Bluetooth at pang USB lang siya. So, mas mura ng konti yun kung mas preferred nyo yung i-connect nyo lang sa laptop or computer. Pero kung gusto nyo ng connected sa Bluetooth, kailangan maghanap kayo ng yung mga printers na merong Bluetooth kasi plus factor yun. Mga ate and kuya, may mga separate video ko kung paano i-connect sa Bluetooth or paano i-connect sa computer or laptops. Ilalagay ko na lang sa description box para i-click nyo na lang. Personally, napansin ko, mas mabilis mag-print itong XPrinter than this. Medyo mabagal na mga 1 second or 0.2 second ito compared to this one. Also, this one, yung indicator niya is power, magi-green yan. And kapag may error or naubusan ka ng paper, tutunog at magiging red siya. Well, this one, isa lang yung button niya and magbo-blue to kapag nagpa-power on siya and magre-red din yung paligid niya kapag may error. So overall mga ate and kuya, halos wala namang pinagkaiba tong mga printers na to. So when it comes to price, and parehas na matipid and convenient, especially sa mga online sellers. Kapag meron tayong mga thermal printer. So, medyo mahal, pero eventually, mamabawi din natin yan. Well, overall, mga ate and kuya, kung akong papapiliin, mas gusto ko itong XPrinter, pero konti lang naman. Although, magkaiba sila ng price, parehas din naman silang Bluetooth at parehas din namang makokonect mo sa computer or laptops. Mas gusto ko kasi yung design nito dahil secured yung paper ko sa loob. And at the same time, kapag hinanap mo yung XPrinter, isa sila sa mga kilalang printer sa China. So medyo may credibility na sila when it comes to printers. So that's it mga ate and kuya. I hope natulungan kayo ng video na to na makapili kung ano ba talaga yung printer na bibilhin natin. So, lahat ng na-mention ko kung saan ko nabili itong mga printers na to, ay ilalagay ko na lang sa description box para i-click nyo na lang. So, that's all. Bye!